mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. At sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Mga kabisyo, isang istorya na naman po ang ating mapapakinggan ngayon sa ating programang Rocky's Secret Files with Titangelo. Storya na kapupulutan natin ng aral. Storya na pwedeng kumurot sa ating puso. Mga kabisyo, hindi ko na po patatagalin pa. Pakinggan po natin ang kwento ng ating letter sender sa Secret Files. Dear Titangelo at Rocky Terra, itago nyo na lang po ko sa pangalang Irish from Laguna. Matagal na po akong nanonood sa inyo simula pa noong 2018. Hindi ko po alam kung ano ang magiging title ng sulat na ito dahil halo-halo na po yung sakit, trauma, lungkot, at mga bagay na matagal ko nang kinikimkim. Habang sinusulat ko ito, umiiyak po ako dahil parang bumabalik lahat ng bigat na pilit kong tinatago sa ibang tao. Pero gusto ko pong magpasalamat dahil kahit papaano, naging safe place ko kayo. Kahit nanonood lang ako at laging nakatutok lang sa live ninyo. Tuwing kasing napapakinggan ko kayong dalawa, pakiramdam ko may takbuhan ako. Sa unang pagkakataon, gusto ko pong ilabas ang lahat ng matagal ko nang dinadala. DJ Rocky at DJ Jello, bata pa lang po ako, hinahanap ko na yung pagmamahal ng isang ina at yung pakiramdam na buo ang pamilya. 5 po kaming magkakapatid at ako po ang pang-4. Si mama po ay nagtatrabaho sa ibang bansa at sabi po sa akin ni Papa, 2 taon pa lang po ako noon. 1 taon naman po ang bunso naming kapatid nang umalis si Mama. Noong una iniintindi ko po kasi na wala si Mama sa aming tahanan. Iniisip ko po na ginawa niya yon para sa amin dahil buwan-buwan naman siyang nagpapadala at nagbibigay ng sustento para sa aming magkakapatid. Hindi naman po siya nagkulang sa mga kailangan at gusto namin. Akala ko po sapat na yon para maramdaman kong buo rin ang aming pamilya. Pero habang lumalaki ako, nararamdaman kong may kulang talaga. Fast forward po. Bago mag 2021, ako na lang naiwan kay Papa dahil yung mga ate at kuya ko ay may sarili ng pamilya. Habang yung bunso naman namin ay nasa side ng panganay kong ate. Naiwan po ko kay Papa.
dahil walang makakasama ang aming tatay. Sa akin pong pagsama kay Papa, hindi rin po naging maganda ang sitwasyon namin noon. Nagkaroon kami ng away ng mga kapatid ko dahil sa boyfriend ko, DJ Rocky at Titan Jello. 15 or 16 years old pa lang po ako noong nagka-boyfriend ako. Mahigit 1 taon din po kami yun. Pinagtanggol ko po siya sa pamilya ko dahil akala ko mali sila, pero tama pala sila. Kasi po sa loob ng 1 taon naming pagsasama, 5 buwan niya po pala akong niloloko. At yun po pala ang kinakagalit ng mga kapatid ko, na hindi ko po binubuksan ng aking tenga at puso sa mga advice nila sa akin. Pero na-realize ko na tama nga sila. At doon po ako humingi ng tawad sa mga kapatid ko. Aminado rin po ako na naging palasagot ako sa kanila noong mga panahon na yun. Dumating din yung araw na kaming dalawa na lang lagi ni Papa ang magkasama sa bahay, DJ Rocky at DJ Jello. At doon po nagsimula lumalim yung trauma ko. Lilinawin ko lang po, hindi sa ex ko nagsimulaan lahat, kundi sa mga nangyari sa life and family. DJ Rocky at DJ Jello sa aming magkakapatid. Ako po kasi yung mahina at sobrang sensitive. Kapag pumasok si Papa sa trabaho, naiiwan akong mag-isa sa bahay. Gigising na lang ako na walang tao, kakain mag-isa, at matutulog mag-isa. At minsan, hindi pa nga nakakauwi si Papa dahil sobrang lasing. Kapag umuwi naman siya, hindi ko naman makausap. Hindi ko makamusta. Ang sasalubong sa akin, DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra, yung sigaw at ingay niya. Dahil nga po siya ay nakainom. Noon ko po naramdaman yung isa sa pinakamasakit na bagay. Na may pamilya ako pero pakiramdam ko, mag-isa po ako. Tuwing gabi, DJ Rocky at DJ Jello, umiiyak ako ng tahimik. At may mga pagkakataon din sinasaktan ko yung sarili ko. At may mga ilang beses na nagtangka kong wakasan na po ang buhay ko dahil sa sobrang bigat na nararamdaman ko. Parang may bumubulong sa isip ko na sumuko na lang. At itigil ko na ang paglaban sa buhay na meron ako. DJ Rocky at DJ Jello. 5 beses ko pong tinangkang wakasan ang aking buhay. Sa madaling salita, nagtangkang magpakamatay sa CR. Pero salamat sa Diyos. Dahil hindi niya hinayaang matuloy iyon. Sa tuwing gagawin ko na sana, may biglang kakatok sa pinto o may tatawag sa phone ko. DJ Rocky at DJ Jello, takot na takot po akong mag-open up. Kahit sa mga kaibigan ko, lalo na sa sarili kong pamilya. Takot akong mahusgahan at masabihang nag-iinarte lang o madrama. Fast forward po. Noong 2023, nagkaayos kami ng mga kapatid ko at kinuha ko ng ate ko para sumama sa kanila. Masaya po ko dahil hindi na po ako mag-isa sa buhay.
Pero kahit may kasama na ako, pakiramdam ko may kulang pa rin. Hindi ko po maintindihan yung sarili ko. Sa sobrang uhaw ko sa atensyon at pagmamahal, umabot ako sa point na nakakagawa na ako ng kwento para lang mapansin at matanggap ng ibang tao. Alam kong mali iyon at sobrang pinagsisisihan ko po. Pero DJ Rocky at DJ Jello, may isang tao po kong nagpa-realize. May isang tao pong nagpa-realize sa akin na hindi ko kailangan gumawa ng kwento para lang tanggapin ako. Doon po ako naluha, doon ko po na-realize na may tao pa rin palang kayang magparamdam na mahalaga po ako. Pero DJ Rocky at Titan Jello, hanggang ngayon, dala-dala ko pa rin ang lahat ng trauma at sakit na nararamdaman ko simula 2021 hanggang ngayong 2026. Akala ko okay na ako. Akala ko healed na ako. Pero hindi pa pala. Minsan po ako po yung nagbibigay ng advice sa mga kaibigan ko. Akala nila strong po ako at positive sa buhay, pero ang totoo, hirap na rin akong tulungan yung sarili ko. Ang alam lang ng family ko ay okay na ako, pero hindi nila alam na dala-dala ko pa rin ang lahat hanggang ngayon. Sinubukan ko mag-open up kahit kaunti sa isang kaibigan ko. Sabi ko, "Be, may gusto akong sabihin." Sagot naman niya, "Ano yun, friend?" Gusto ko kasing sabihin sa'yo na hindi sa baliw ako o may sakit ako sa utak, pero gusto ko magpa-check up kasi hindi ko na maintindihan yung sarili ko. Lahat ng trauma, pain at hirap, nararamdaman ko. Minsan ang hirap na rin ako matulog. At hindi ko alam ang dahilan. Sagot niya po sa akin, mga kabisyo, "Alam mo, friend, mas okay yan. Sasamahan kita. Sabihan mo lang ako kung kailan. Para madala natin sa tamang eksperto yung nararamdaman mo." Sa totoo lang po, hindi ko po alam kung kailan kasi ayoko munang ipaalam sa family ko. Hanggat hindi ko po alam kung ano ba talaga yung nararamdaman ko. DJ Rocky at Titan Jello, hindi ko na po talaga alam minsan kung paano ko kakayanin. Nasanay na kasi akong umiiyak ng tahimik at sarilihin lahat dahil hindi ako marunong mag-open up ng buo. Pero bago ko po ibahagi itong secret files ko, bumisita muna po ako sa studio ninyo. At nung nakita ko po kayo, sobrang gaan po ng pakiramdam ko. I felt safe and comfortable. DJ Rocky at DJ Jello, doon ko po mas naintindihan kung bakit maraming kabisyo ang nagtitiwala sa inyo. Hindi lang dahil napapasaya nyo sila, kundi dahil genuine kayong tao. Mabait kayo pati mga staff at guard ninyo. At kahit papaano, gumaan po yung pakiramdam ko.
habang sinusulat ito. Hindi man tuluyang mawala lahat ng trauma at sakit, pero salamat po dahil naging isa kayo sa dahilan kung bakit kinakaya ko pa rin hanggang ngayon. DJ Rocky at DJ Jello, hanggang dito na lang po muna ang aking Secret Files. Maraming salamat po sa pakikinig. Muli, ako po si Irish from Cavite.